Hello. Dito ako nasa Starbucks. Ito yung mga tao sa Starbucks. Kunti lang kasi malamig. Ito sila. Malamig yun. Kunti lang ngayon. No? Ito ako. Seven seconds. Magkaka-tumbler sila, mga na-delay yung mga tumbler nila, wala na silang na out of stock sila, kaya ito, naghihintay ako ng oras, offline yung bank eh. May chine-check lang ako. Kaya may gobra yan kasi minuran. Alang minaos dito mga gobra kasi ilang makapangulpul kumuran. Saka marimla. O bansiya, tiko ko yan eh. Makaluklok marimla na ako naman. Hindi ko panayanayan kasi eh. Okay, I have to put it up.